Medyo nga conference naman ang maglayong ipakit ng ulaga ng demokrasya ang pamagpaluwal kanang tutong impormasyon ing segawadaran ng estudyante ni Holy Angel University king syudad ng Angeles. Tinaguno man king Holy Angel University, king Ciudad Angeles nganing Domingo, rin kilalang talapamalita at talasulat para king Democracy and Disinformation Conference. Iting ganapan ng organisada ng estudyante ng universidad, kambening layon a pamagpapakit king ulaga, ning pamagpalwal karang ustong impormasyon at pamaglaban naman king disinformation o yung mayaos a fake news. Kaya ba karang migsalita rin John Neri, kilalang kolumnista, associate editor at column editor ng Philippine Daily Inquirer. Lord De Vera, TV host king Aksyon TV 41 at TV5, ang poreng miyalawang pamuntok daran local TV stations keting probinsya. Meg Silvia naman metong karang guest speaker, in general manager ng GNN TV 44 Pampanga at presidente ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Pampanga chapter ay Benny Ginto. Pamagkilala at pamaglaban karang magkalat a fake news, lalo na king social media. Metong karang meging pisabyan at tinutukan king conference, amigdake mo namang oras para king open forum kaya bereng estudyante. Kaya tipisyag ng Neri nga kakitaulaga ning obra da rin talapamalita ngeni, lalo na king panahon na masaguling maninton impormasyon, dapat masakit pagibaluan ning katutuan da rin balang lulwal o akakit king internet. Okay, so ang fake news is a form of disinformation. Disinformation is deliberate manipulation of information. It can come in many forms. One form is fake news. Nagpapanggap siyang balita or nagpapanggap siyang galing sa isang news organization. So, meron kang fake news for instance na ang URL, ginagaya yung URL ng isang news organization. Dagdag na pandeveray nga kakita bayat ng media, lokal man o nasyonal, para king pamagbalaos ng demokrasya king meto nga bansa. Panahon kasi na, Jarisa, no, sa panahon na currency ang information din ang nagiging source or nagiging method of warfare. This information as weapon, ano? Nawe-weaponize yung news or yung pagbali-bali ng mga facts to suit a certain agenda. Panikwana na naman kanu ning universidad at rang estudyante keti, agawa ng banwahan ng ganapan, ape salamat naman karen tinagon at migsalita. Ako po'y Paulo Marcelo para King News Force, Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.